Ayan. Ngayon po ay magluluto tayo ng Singaporean ramen, Filipino style. Ayan. Ay, papakita ko sa inyo ang gagamitin natin. Ayan. Ayan po ang gagamitin natin. Ayan. Luncheon meat ito. Ito lang ang available natin, kaya ito yung gagamitin natin. Ayan. Ayan po siya. Nilabas na natin yung laman niya. Tapos, ang noodles, gagamitin nating noodles ay ayan. Yan po ay beef, spicy na buyo. Ayan. So, gagamit din po tayo ng egg. Ayan. Ipiprito ba natin ng egg or ano? Pwedeng toppings lang. Toppings lang yung egg. Pwedeng iprito din. Pwede rin iprito. Ngayon po ay magpapakulo na tayo ng tubig. Ayan. So, ganyan lang guys. So, start na tayo. Okay. So, ayan o. Hayaan natin lagay natin sa boil. So, antayin natin kumulo. Tapos, ilalagay na natin ang noodles. Tama ba? Ayan. So, pagkatapos maluto ang noodles, ilalagay na natin ang luncheon meat. Ihuli na natin, itatoppings natin yung egg. Ayan. So, ganyan guys. So, balikan natin mamaya yung ating pagpapakulo. Ipiprito na natin guys ang egg. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Don't forget to subscribe, like, and share. Para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Ayan guys, start na tayo mag-prito. Hindi lang ako, please. Ayan guys, maglalagay tayo ng asin. Ayan o, yung mga nakikita ko sa TV o, yung ganyan. Ooh. Ayan, iodize. Tayo ng iodize. Yan, malapit nang kumulo yung ating tubig.
Ayan, nilagay na natin yung noodles. 3 po ang ginamit natin. Ayan guys, hayaan natin kumulo. Hello guys, nag-love shoutout sa inyong lahat dyan. Yan, ilalagay na natin ang yung seasoning. Pwede kayo mag-add ng kung gusto nyo spicy, pwede kayo maglalagay ng chili flakes or chili sauce. Tama. Or pwede kayong mag-add ng ayan ang chili flakes. Ayan ang chili sauce kung gusto nyo. Pwede kayong maglagay din ng, pwede ba lagyan ng bawang yan? Ayan. Ganyan lang. Ayan, spicy. Ayan, pwede mukbang yan. Ayan, si Rene Esquirel. Mega love shoutout sa dyan, Rene. Ayan, pakisupport naman po ang aking anak, Rene Esquirel, yung channel niya. Thank you. Rene Esquirel. Pakisuportahan po natin ang channel niya. Isa rin po siyang vlogger. Kapatid natin sa YT. Ayan.
So hayaan ulit natin siyang kumulo. Pinapangit na ano. Pangit. Na-shake yan. Okay lang naman hindi yan luto-luto. Kasi pag toppings mo nito, Oo, pwedeng half cook lang yung egg natin kasi ilalagay naman natin sa magiging toppings naman siya dun sa pinaka noodles. So maluluto rin siya dun. hindi ganun ka-fresh yung ating egg. Kaya nabasa. Mabilis ako kumuha eh. Lamin tayo. Ayun oh, Pwede na natin i-toppings. pakulo na siya. Pwede na natin i-toppings. Ayan, pwede na natin habang Diyan na Kon- yung maluluto. ayan. Nilagay na natin yung luncheon meat. Ayan, gumamit tayo ng Korean luncheon meat. Yan lang po ang ating available. Ayan, ganyan lang guys. Kasimple ang ating ramen. Hindi ko na nilagay yung So sa mga mahilig sa ramen, tara na guys. Gayahin nyo na to guys. simple. Simple na Pagkuha yan. natin ito. So ganyan guys. Ayan na oh. Ooh. Nakita nyo guys. Ayan oh. Sangkap pa. Oh. Para tayong nasa Korean or nasa Singapore. Ayan, ganyan lang guys oh. So isa pang egg. Nagawa pa tayo ng isang egg. Ayan. So alalay lang sa apoy para hindi masunog agad. So ayan na guys, bumubula na. Hindi yung bibig ha, yung noodles natin. Ayan oh. So hinaan na natin to para umapaw. Pwede pang bato. Ayan, lumubog na yung egg ma. Lumulubog ba talaga yan? Ayan na oh. Kasi kulong eh. So hayaan muna natin, i-off muna natin. Ayun. Dagdagan ng seaweed. Kung gusto niyo. Ayan guys, pwede rin maglagay ng seaweeds. Ayan, gumamit din tayo ng, ako nasakop na talaga tayo ng Korean. Ito, delicious sura, laver. Ayan. Pwede kayo maglagay nito. Ito ay ginagamit sa, saan ba ginagamit itong iba? Sa mga, ano din? O ayan, yung pangatlong egg nilagay na natin oh. So pinatay na natin, kumukulo pa rin. Ano din ah. Natabunan to. Ang ating So ganyan guys, luto na yan no. simple lang. Ready. So ayan na, meron na tayong lunch. Pwede rin bang pang merienda to? Pwede. Ayan, pwede rin pang merienda. Pwede pang ulam. So okay na to? So okay na to guys. So thank you for watching guys. Simple. Simple lang ang ating luto. Okay, napakasimple lang ating niluto guys. So thank you for watching guys. God bless. Maraming salamat sa mga sumuporta sa channel ko. Diyan kay Tatay Awing, Pinoy Corp.
sa team Blessing, sa team Achievers, Payaman, sa Brocha, ayan. Thank you so much sa inyo. Kay Madam Doti Rosales, thank you so much sa support. Sa kay Madam Saturnina Maseki, ayan. Kay Bay Kodakar, ayan. Mga sumuporta sa akin. Kay Melanie Amar, ayan. Thank you so much sa inyo guys. Okay, ingat kayo dyan kung saan man kayo. Ayan, sa mga ano natin, OFW natin, mga ka-YT dyan, mga kapatid natin sa YT. Maraming salamat din sa mga kapatid ko dyan kay Tatay. Ayan, thank you so much. Thank you so much sa support. Ayan. So, hanggang dito na lang po tayo guys. Thank you so much. God bless us all. Bye. End na po tayo. Teka, tingnan natin kung may mga dumating. So, ayan. Mag-add ulit tayo. Ayan, oh. Add tayo ng isa pang luncheon meat. So, mega love shoutout sa inyo dyan. Don't forget to support Rene Esquirel. Ayan po ang channel niya. Maraming salamat. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood. Ayan, kay Odon Channel. Si Odon Demetrial. Ayan. Andun po siya ngayon sa Dolomite Beach. Ayan. Okay guys, end na po tayo. Dapat buong-buo. So, ayan. Antayin lang natin saktuin natin ng 20 minutes, guys. Okay guys, paminsan-minsan lang po nating lutuin ang mga ganitong luto sa noodles kasi syempre ano yan eh. Oo, processed food. Syempre, minsan lang natin lutuin yan guys. Okay lang yan. Oo. Yan, ganyan lang. So, shout out sa Aldana Elementary School, sa teachers and principal. Ayan. Sa Gubat nun kami group, sa Gubat Sorsogon. United Bicolanos Worldwide, Batch 89. Gubat National High School. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa mga viewers, subscriber. Ay, kay nanay. Ay kay Manay Eds Cooking. Ayan, sa mga OFW Filipino community dyan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Ayan, inano lang natin to guys. Parang ginaya lang natin dun sa nakainan namin. So, shinare lang namin yung sa Malate. Banana. Sa Banawe. Doon pala kami nagkumain. So, nasarapan kami kaya ginaya namin. Ayan, ganyan lang guys. So, thank you so much guys. Bye. God bless. Don't forget to subscribe, like, and share. At watch na rin po sa video. Thank you so much. Bye.